Paseo El Nido. We'll be landing in about 10 to 15 minutes. At yun po mga siyaw, nandito na kami sa Palawan. At first time namin dito, good news nga pala, may direct flight na papunta dito, Cebu to El Nido, Palawan. At first time namin ni Malaya sumakay sa Air Swift. Akala namin mahal yung ticket nila pero affordable naman. At ngayon, nandito kami sa Casa Calao. I highly recommend this hotel kasi malapit lang sa airport. It takes 5 minutes lang papunta dito. And time check, alas 6 na pala. Ito pala yung room namin. Yung room category na to ay deluxe veranda. Yan, with king size bed. Yan. TV nila. Cabinet. Yung CR nila. At yun po mga siyaw, busog na busog. Ako, sobra. Ikaw nyo? Sobra! Explain! At yun po mga siyaw, good night! Day 2, time check is 7:26 na at uumpisahan natin yung araw ng 30 squats at saka 30 push-ups. Sa wakas, gising na si Malaya. Mag-aalmusal muna kami. Sorry ma'am, egg and dilis lang. Okay. Tapos na kaming kumain at ngayon mag-iimpake kami para sa next naming hotel sa Seda Leo.
dito, tag dito, ang lola niya every May. Kailan mo yung nalang ko, Isabel? Adi, Let's oh, see. mag-abot Mag-abot. sila, nag-ailar eh. Tune po mga siyaw, nandito na tayo sa Sedalillo. Ito pala yung room namin. Ito yung toilet. May bathtub. Yan. Shower area. Yan. Ito yung working desk. Yan. Cabinet nila. Bathrobes. Iron and board. May umbrella. At saka flashlight. With king size bed. Thank you Sedalillo for the complimentary wine. May mini sala sila. Yan. TV, smart TV. And the best part of this room, malapit lang tayo sa swimming pool at saka beach. Actually sir, ako pala si Eddie po. Again, 5 to 10 minutes lang po sir. Diretso po tayo. Bisaya kayo ma'am. Bisaya lang tayo. Ay. Sir, sir, 5 minuto sir, dito na lang. Tapos kayod tayo sa kayod mga 25 to 30 minutes. Tapos na kaming magkayak. After namin magkayak, nag-lunch kami dito sa labas sa room. And ngayon, may tatapusin akong vlog. Mag-e-edit ako ngayon. Tumigil muna ako sa pag-edit kasi gagala kami ngayon sa Lime Resort. Sabi nila maganda daw doon kasi may infinity pool. Dito na kami sa Lime Resort. Paakyat kami kasi nasa ibabaw yung swimming pool. Ganda dito. Inihintay namin yung sunset. Ito yung infinity pool nila. Yan. Yung Lime Resort pala this year lang nag-open. At yung soft opening nila last year December. Kung yung family nyo may plano na pupunta dito sa El Nido, Palawan, I highly recommend Lime Resort. Ang ganda dito, sobra. Kanina pa po kayo nagkita? Hindi Hindi naman masyado.
At yun po mga siyaw, tapos na kami mag-island hopping. Tapos dito kami mag-dinner sa Marimegmeg. Tapos na kaming kumain. Pagod na pagod kami. Masakit yung balat namin dahil sa sobrang init. Oras na para matulog. Good night. At yun po mga siyaw, last day na namin dito sa El Nido, Palawan. Yung flight namin ngayon ay 2 p.m. Habang mag-aantay tayo sa transportation, igagala muna kayo namin dito sa Seda. Guys, ito pala yung gym nila. Yan. May treadmill. Yan. Dumbbells. At saka ibang equipments. May TV. Yan. Yung gym nila 24 hours. Sayang. Hindi tayo nakadala ng sapatos. Ganda pa naman mag-workout dito. And guys, ito yung spa nila. Ito yung room nila para massage. Wow, ang ganda. Papunta na kami sa front desk. Mag-check out na kami. Sundot ka ayog yun. Ganun ang mobile mo. Tapos na kami mag-check out. Inihintay na lang namin yung pick up namin para papuntang airport. Balik na tayo dito sa Cebu. Woo! Before ko tapusin tong vlog na to, thank you so much Air Swift for flying us safe papuntang El Nido, Palawan at pabalik dito sa Cebu. Grabe at amazing yung experience namin sa El Nido. As in, grabe! Actually, nakakabitin. Yung di mo pa gustong umuwi kasi gusto mo bang mag-explore sa magagandang lugar sa El Nido. At maraming salamat din sa Kasakalaw, Seda Leo El Nido, Palawan, Lime Resort at Marimegmeg Beach Resort for the awesome service. At yun po mga siyaw, see you on my next travel vlog. Ciao!